ato sa pangutanon si Attorney Glenn Chong ang kanhi kongresista sa Biliran Province dito sa Eastern Visayas kabahin aning nahitabo karong hapon do na say posibleng ingos mga Tagalog salpukan. Congressman Glenn, good morning nimo. Mayong buntag. Sir, good morning, sir. Mayong buntag, sir. Naka-live na ta ha, sa DYKC worldwide. Doon ay mga Filipinos abroad nga naminaw ani or mo review sa atong page katong matulong o gabi pwede mo nilang reviewon on yung enigmata nila but pwede ra nimo sir please og pwedeng Tagalog imong itubag sa akong pangutana puros man ta Bisaya pero para masabtan sa kinatibuk ang mga Filipinos abroad malihog ko og pwedeng matagalog nimo. Attorney Glenn. I will answer you in Tagalog and thank you very much for having me in the program. Sir, una karong hapon posible nga doon na po'y kudita sa Senado. Onya, yay, doon sa ron okay. Onya, ari ko unahon sa educate ko no, sir. Kabahin ring warrant of arrest ni Senador Bato de la Rosa sa International Criminal Court nga giingong enforceable na or ipatuma na gyud sa gobyerno 255,000 ka mga pulis ningon si John Vic Remulla murag wa nay mahabilin sa mga police station sa kay mangita ni Senador Bato ug ang mga taga NBI mangita pod niya unsa may mahitabo sir wa maka pagawas og temporary restraining order o status quo anti-order ang Korte Suprema pero wa pa man ang main case niini man-discuss wa pa mo pagawas ang sa taga-imig ideya unsa may mahitabo kung mupabor ni Senador Bato ang hukom o niya sa Korte Suprema pwede ba siyang unya madagpan before before mo pagawas ang Supreme Court o order pero napadana si Senador Bato dito sa dahig for the sake of kuan lang sir kanang discussion. Yes, sir. Ganito yan. Nag-clarify yung Supreme Court kahapon that wala pang decision ang Supreme Court doon sa issue ng constitutionality ng constitutionality ng pag-enforce ng warrant of arrest ng ICC sa Pilipinas. So that's the main issue. Ang issue dyan is whether it is constitutional na i-implement yung ICC warrant within the Philippines. Ang nadesisyonan lang ng Korte Suprema is dininay nila yung request na ng temporary restraining order or status quo ante order. When you say status quo ante, yung status quo before the event before the issue happened. So, yun lang ang nadesisyonan ng Korte Suprema. So, if in case mahuli nila si Bato before the issue of constitutionality is decided, hindi pa na-decided yun and nahuli siya, and then eventually the Supreme Court will decide in his favor, by that time, hypothetically, napadala na si Bato sa ICC, then it becomes moot and academic. Uy! So, walang epekto na yon. So, the best thing to happen for Bato is magtago siya ng magtago until the Supreme Court will decide. Pastaglisura. Sir, kanit lang. Pananglitan na katong ay imong giingon karon. Nagmut ang academic na kung mapadaan na Senador Bato de la Rosa sa ICC pero ni pagawas ang Korte Suprema nga pabor niya. Dili na day pwede siyang mahulbot ito nga mas asa man day mo prevail ang ilahang jurisdiction o ang atoa. Sir, even if the Supreme Court will assert our jurisdiction, if physically si Bato nandun na sa pig, hindi nila ibabalik yun. Basta lisura. So, kasi yung ICC also wants to show its sponsor states. Yung mga states na nagbabayad sa kanila for their upkeep, for their maintenance, na nagbabayad ng kanilang budget, mainly European countries, kailangan nilang magpakita na meron silang kumbaga sa Bisaya, may agi sila. Meron silang accomplishment. Kailangan nila ito yung gusto nilang ipakita accomplishment kasi marami ang akusado dito na posible nila like si Bato, si Bongo, si Albayalde, si Kaskulan at si Aguirre.
Pero wala mas kaskulan, di na gito mapadali na dito. Pero kaning nabilin. Lisura de ani, Congressman Glenn, Attorney Glenn, lisura de ani nagliso, kahimtang ni Senador Bato, no? Pero mas the best di ay gandang pagtago niya karon kay kung favorable niya. What if favorable niya, sir? Ang hukom sa Korte Suprema, pero enforceable na ba gihapon? No, he cannot be arrested anymore if the Supreme Court will decide in his favor. Pero, that's a long way to go. So for now, kailangan niya magtago ng magtago. Otherwise, kung mahuli siya, and then ma-turn over siya doon sa ICC, then the case becomes moot and academic. Hindi mo na ma-enforce because hindi naman siya ibabalik ng ICC rito and we have no way to enforce our decisions of the Supreme Court on a foreign tribunal. Pero ug moingon ang gobyerno ni Bangag, Attorney Glenn nga favorable man na ni Bato ang desisyon sa Korte Suprema, pero mag-motion for reconsideration, meaning dili pa final ang judgment. Unsa man, still enforceable magyapon base sa gobyerno ni Bangag o kamanduan niya. Let's assume that they will file a motion for reconsideration, one final motion. But normally kasi pag the Supreme Court already decided on an issue, they will stick on that issue unless merong cogent reason. Pero more than this academic discussion for now, ang tingnan natin, sir, mga kababayan, is yung political motivation behind it. Talisura ni kahimtang, no? The political motive. Kaya gusto nga nilang hulihin para mabawasan ng isang botos in the Sara sa impeachment court. And then, of course, they will go after Bongo para mabawasan din ang isa. You think, let's go back to the court issue. Ito ano lang to, sir, side effect lang to Yes. Ang core issue talaga dito is gustong tanggalin ni Marcos si Vice President Sara Duterte. Yes, that's correct, sir. Mao gini ang bottom line. We have to make it very clear sa ating mga kababayan. Walang punto ng impeachment na to, kundi removal of a political opponent. Ang gusto talaga ni Marcos tanggalin Inday Sara at all cost because ito yung sagabal sa kanilang plano na manatili sa pwesto. Di pa po, sir. Dapat po ilain. If ever, sa amo lang pagsabot rin, base nis mga pangutana sa mga Filipinos abroad. Kung si Sara ba daw mahimong presidente, if ever, di nila ma-impeach, dili mahukman nga guilty sa impeachment court, inig ka 28, mahimong presidente si Sara, gikuyawan din ang mga kanang gitawag og mga tambalos-los gang nga sila mga preso kay definitely gukdo ni sa bagong presidente. Now, the question, ang ombudsman, Attorney Glenn, 7 years na ang iyang appointment, ang iyang term, ang iyang stint niya. Magpabilin pa man si Ombudsman Boying Rimulya until, I think, 2032. Kaya ba nga makihaan kaning mga nagtudlo niya, definitely si Marcos as nga mahimo siyang ombudsman, kung naapa si Rimulya sa maong pwesto nga si Sara murag mahimo kay Boying nga kami mo nag-imbestigar way sa ning mga tawhana nga kaning nangawatan sa flood control. Ako, sir, kung ako ang nasa that's hypothetical, ha. Yeah. Pero balik ako mamaya doon sa target nila kay Day. Kung ako si Inday at pinadalo ako ng tao bayan, makinig tayo mga kababayan, itong ideya ko. Kung ako si Inday at pinanalo niyo ako ng malaking majority, malaking majority. Ang unang gagawin ni Inday, kung ako si Inday, is to create a special tribunal. I-bypass ko si Ombudsman Rimulya. Pwede ba, sir? You can create a special tribunal on the ground na itong corruption na to is one of a kind. Hindi ito nangyari. Hindi ito normal na corruption ng ilang milyong piso. Yeah, correct. Hindi ito normal na corruption na hundreds of millions of billions. It's hundreds of billions of pesos. Systemic, syndicated. Hindi pa ito nangyari sa buong Pilipinas, sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Marcos na senior, nagnakaw, pero siya lang. Hindi
Hindi yung coordinated. May mga congressman na mag-i-insert, may mga DPWH na mag-i-implement. Mawawala yung pera. This is coordinated, syndicated, one of a kind. So kung ako si Inday at ako ang presidente at may Marioya akong sapat, i-push through ko yung special tribunal na walang other jurisdiction except yung flood control scam. Limang ka, sir, ha? Diri. Attorney Glenn, diri sa Amoa, ang 7th District, consisting of 8 municipalities, gagmay kaayo nga lungsod, kay gibuak man ni ang 2nd District into 2 districts na. Ang pikas na retain as 2nd District, ang the other half na himong 7th District sa kagamay sa distrito without city nakakuha og almost more than 12 billion nga flood control project. Perting grabiha o niya. How come nga, although ang kanhi vice chair sa appropriation, vice chair ni Zaldico, si Peter Calderon nga naindang yan term nga pirtig yung pagkanakuha, imposible kayo mapatuman ganito napita nga umay dagkong baha ng iyahang distrito. Dapat imbestigahon. Until now, why gi-imbestigar? Ayun nga, sir, kaya nga, kung ako si Inday, that's what I will do. I-bypass ko yung ombudsman on the ground also na ito, systemic, syndicated, tapos, yung ombudsman is already burdened with so many cases. So, gusto natin ipakita sa taong bayan that we can give justice to them as soon as possible time. So, imbestigahan lahat yan. From Marcos all the way down. Kasi si Marcos naman talaga, to my mind, is the mastermind. Hindi naman pwede yung mangyari doon sa Congress lang ang magpapa-insert ng hundreds of billions of pesos. Tinood ka. Yung mga sinabi ni Stelo Magno at ni Professor Contreras, nire-refute ko yan. Ang sinabi nila, na bakit kailangan mag-insert ni Marcos ng budget, na pwede naman niyang gawin yun doon sa National Expenditure Program kasi siya yung galing sa kanyang opisina yung NEP, Management. Ang sinasabi ko palagi, kapag ang insertion, kapag ang project ni Marcos ilalagay niya doon sa NEP, pagdating yan sa General Appropriations Act, dumaan na sa Congress, si Congressman ang sisingil doon sa kickback. So walang matitira kay Marcos. Walang matitira kay Marcos kung idadaan niya ang hundreds of billions na insertion niya doon sa NEP na galing sa kanya. So kung ilalagay niya doon sa mga distrito, pagdating sa Kongreso, si-claim yan ng congressman, akin yan, kickback ko yan. So wala matitira sa kanya. Sakto, Kaya ang ginawa niya, i-insert mo yan at ako ang proponent para akin yung kickback. Yan ang simple. Na simple answer din kina Chelo Magno at Professor Contreras. Ulit lang sinasabi nila na bakit si Marcos mag-i-insert, pwede naman niyang gawin yun sa NEP. Hindi pwede. Kasi kung sa NEP niya ilagay yung billions niya, wala siyang kickback, ang congressman ang kiklaim doon kasi nandun sa distrito nila. So, ang komisyonan po. So, ang gusto niya, akin yung kickback. So, i-insert ko yan, hundreds of billions, ako ang proponent, ako ang kickback getter. So, yun yung simple na. Kaya, ako, nag-congressman ako alam ko yan kung anong kalakaran dyan Alam ko yan kung anong kalakaran dyan. So, in my mind, si Marcos talaga ang mastermind dyan. Tama si Chavit Singson. Now, going back, sir, doon sa issue ng itong impeachment, it should be plain to the minds of every people, lahat na tayo mga Pilipino. It is a naked attempt to grab power, consolidate power in Marcos. Gusto niyan tanggalin si Inday because ito yung the only klarong sagabal sa kanilang plano na manatili sa pwesto. Now you see, tingnan ninyo. Pagkatapos nilang I want this to make clear. Pagkatapos nilang ma-impeach si Inday, ano ba yun? May 11 ba yun, sir? O May 11? Hindi nila inakala na magkudita doon sa Senado, di ba? Yeah, tinood bitaw. So, napisahan sila. Napisahan sila si Inday. Now, anong ginawa? Tingnan ninyo yung mga nangyayari. Lumabas yung warrant ni Bato. Lumabas yung warrant ni Bato to neutralize para hindi makaboto kay Inday. Tapos ngayon, pinapalabas nila na ang susunod si Bongo. Coming daw. Si Bongo. Okay. Tapos kinasuhan si Marcoleta ng plunder. Si Robin Padilla, napag-person sa interest na. Si Marcoleta, kinasuhan nila ng plunder with Mike Defensor at yung dalawa pa. Yung sila Mike Biray.
Dahil sinabi naman ni Mike Defensor, ang depensa niya, hindi public money yan, private money namin yan. There might be a violation with respect to Republic Act 6713, yung 6713. Code of Ethical Standards and Public Officials and Employees, but that's not plunder, as the way I see it. Hindi yan plunder. Kasi walang systemic na pamamaraan para makuha yung pera. In fact, it was a donation. Kung meron man violation, 6713 plus yung BIR, yung donor's tax. Sir, That plunder. sir, Pero, putlon sa ito, tika Attorney Glenn, kay di ay, kanitang taon na ni, although, wag na, ako magkong na-interview po na ni si former congressman imong kauban sa una sa Congress, si Congressman Jing Paras, abogado po, para, dili kayo clear na mo, ha? Although, nabiyaan na mo ni nga mga issue kay, ang giingon magod sa Senado, sa ubos may balanguranan, 1/3, meaning 106 or 1/3 of the all members sa House of Representatives, while sa Senado is 2/3. Sir, i-assume na to, nga appeal si Senador Bato, 24 sila. Ang 2/3 is 16. 16 impeached na ba yun kay ang remaining 8 kuan or 9 ang gikinahanglan para dili ma-impeach ang Vice Presidente. Siyam ba yun? kung 2/3, and 2/3 ang required to convict, if you have 16, that's 2/3. Yeah, that's 2/3. No, that's 2/3. So, already satisfied the constitutional requirement. So, 16 yun, definitely 16. Hindi naman sinabing 2/3 plus 1 eh. Aha. So, 2/3 is 16. So, yun na nga, balik tayo dito. Ninoneutralize nila si Bato. Susunod si Bongo. Ito, kinasuhan si Marcoleta. Kurot na. And then, ito si Robin Padilla, tinatakot nila. Obstruction of justice, babawiin namin yung pardon. So, 4 na yan. Tapos yung iba, pinipressure. So, kung 13 ang bumoto kay 13 ang bumoto kay Cayetano, kasama si Tito Soto, i-minus mo si Tito Soto because he will always be for Marcos, so that means 12. Minus 4, 8. Ay, They have ay. 8. Oo. So, ug walo na lang, sir. Ug walo na lang, Attorney Glenn. So, piti na si Vice President Sara. It could be yun ang accounting na to. I would expect Marcoleta to fight it out. And Robin Padilla. Now, Attorney Glenn, di apay laing nakita na mo. Assuming nga Senator Bato is still kuan ha kanana ang senator until karon. Wa man siya conviction din his local court. Now, Yes. gawas lang kon adto na siya sa ICC. Ato na po ingno na to nga madakpan gyud siya. Pero daig giingon nila nga dili pwede ang online voting, kinahanglan physically presence gyud during sa votation. Unsaon I don't know kung naa na ba ni president even in the US nga while in prison dili pa magka-guilty sa crime gi pasangil nimo pero tuwa man sa assuming nga tuwa sa dahig dili din na allowed Attorney Glenn unya wa man po just makabutar man siya by voting using the new technology karon. Sir, that would be based on what the Senate will promulgate as part of its rules. Ano yung rules ng Senado, yun. At hindi babaguhin yun ng Korte Suprema out of deference to the Senate. Separation of powers yan eh. Legislative yung Senate. They have the power to craft their own rules of procedure. At hindi yan babaguhin ng Supreme Court out of respect to the separation, to the legal principle of separation of powers. During the time of Chief Justice Corona's impeachment, wa pay uso ang kanang Zoom, wa pay uso ang online voting. So kani posible bang doon na sila bag-ong mag-create nga rules diya sa Senado on impeachment regarding aning mga issue? They can always modify the rules. They can always modify the rules. But I would expect that with Cayetano and the majority, they can push the amendment to the rules na pwede kang bumoto ng video, by video or by Zoom or by electronic means. Kaya nagtuo ko, Attorney Glenn, Amerika kasi, sir, I once visited the Capitol.
Actually, bumuboto sila, wala sila sa floor eh. Nasa office sila eh. Correct. Oh, na-tiyempuhan ko when I visited the capital. I was congressman at that time. Isama ko si Tambalosinos. Tambalosinos. Ulipat kami because I was asked to campaign for Veterans Affairs. So, yun yung ano namin, may isang proposed legislation doon sa US for the benefit of Filipino veterans. So, nangampat niya kami doon. So, pumasok ko doon sa isang senator's office from Hawaii. And then, while I was there, meron silang monitor doon sa floor. He was in the office. Then, meron silang parang button. They can vote yes or no. So, sabi ko, okay lang pala sa kanila. They just vote in their office. Pero, sir, for discussion lang, what if karong hapon, doon ay mahitabo na sang kundita, perbaos na po ning minorya nga mahimo silang majority karong hapon. That's very true, sir. Marcos design yan. That's a Marcos dictated design. You see, gusto nila si Sherwin Gatchalian. Yes, Sherwin Gatchalian. Ngayon ba, ang usa ka presiding judge sa impeachment trial nga dili abogado? I would have preferred, kung ako, abogado. Because basically, you are the presiding officer. You are the presiding judge. So, dapat abogado. But ito kasi, sir, ito yung gusto kong i-point out. Bakit si Sherwin Gatchalian? Dahil hawak nila si Rex Gatchalian, ang secretary ng correct. USWD. Ligunas bargain. Kaya, yun ang gusto nilang i-post para may hawak sila. If you do something bad, i-dismiss namin to. Ay. That's how it is. Kaya pinipilit nila. Although I know, si Tito Soto, loyal talaga yan kay Marcos. Kasi nung panahon na nag-testify ako sa Senado, di ba nag-testify ako sa Senado? Yeah. 469 precincts na nag-transmit na one day before the elections. Si Lisa Marcos at si Bongbong, pinadala ko doon kay Soto. Sabi niya, punta ka doon kay Senator Soto, kayo na mag-usap kung paano ka mag-testify doon. Kasi pabor yan kay Marcos. So kami ni Tito Soto nag-uusap, nandun ako sa office niya. Nag-dry run kami. Para pagdating ng hearing, tuloy-tuloy. And exactly, that's what happened. So alam ko si Soto, kay Marcos talaga yan. Through and through. Attorney Glenn, kanit kayo. Sir, sa usual nga mga testimony, sa trial, sa trial court or kuan, ang abogado mo brief sa iyahang kliyente. How come nga, ikaw ang abogado, briefing sa dili abogado o senador siya? Pwede day? Only in the Marcos administration? At that time when, hindi naman actually siya nag-briefing sa akin. Nag-uusap kami kung paano namin gawin to. Paano namin i-block yung mga moves ng Comelec at Smartmatic to stop me from kumbaga in essence, pinadala nga ako doon para mag-usap because I was a witness, ako yung witness, at ako yung abogado. So, nag-uusap kami. But ang issue there is that I know that he is for Marcos. Pero this time around, kumbaga gas-gas na si Tito Soto. So, pinag-support sila, bagong pangalan, si Sherwin Gatchalian, bagong mukha, bagong pangalan. Pero, don't miss the point na ang anak ay ang kapatid niya, secretary ng DSWD, hawak sila Marcos. Wala yung mga AKAP, AX, o kuhan pa, pondo for 2028 elections. Pag hindi ka sumunod sa gusto namin, we will hang your brother. I-dismiss namin to. So may hawak sila. Nagkatrabaho yan sa Marcos, kilala ko yung bruha na yan eh. Now, Attorney Glenn, kaning ung karon nga impeachment, I think July pa daw matod pang Erwin Tulfo. July pa yun ang proper trial. Now, sa upat ka mga articles of impeachment o upat ka mga pasangil, kining upat, daghan ang dipinsa nga gitigom sa daan ni karon ang mga lawyers ni Vice President Sara. Sir, ang impeachment is not purely legal or kanang by way of kanang mga ebidensya kundi political. Yes, it's purely political. Yes, ang mahitabo ani sir. Og magkuha nila ang majority karong hapon, doon na ba'y posibilidad nga matikwang yun because si Marcolita,
Robin Padilla, Chis Escudero, Jingo Estrada, Joel Villanueva, posible man nga mag-umumog kaso, wa by possibility aning Oh, lima. wait, that's another possibility. Si Chis Escudero, kakasuhan nila. Si Joel Villanueva may kaso. Sino ba Jinggoy. ba sabihin mo? Si Jinggoy may kaso, yes. These are all designed. Designed talaga to tilt the balance in their favor para matanggal talaga si Inday Sara. That should be very clear sa ating mga kababayan. Grabe. This is a naked attempt to consolidate political power kasi nga, tulad na ng sinasabi ko, si Inday is our last countervailing political power. Sir, ingon si Boyeng Remulla last month, I think, karong Mayo, mag-umum nagkaso si Tambaloslos, Martin Romualdez o si Chis Escudero because at that time sila mo yung mga congressional leaders. Ingon siya Mayo. Sir, karon mo ay last Monday of May. But si Chis Escudero lang ang gi-mention while si Tambaloslos wa gyud ma-mention nga naa padong na sa Digang Bayan ang kaso. Wa ba'y pag-pressure niya ninyo sa inyong habig kabahin aning Martin? Well, sir, the pressure should come from the people. Dapat Dapat tayong lahat magkaisa. Dapat tayong lahat. Ipakita natin yan. Actually, you can show that in your social media post. Ipakita natin yan, mga kababayan. It's now the time to stand. It's now the time to make a stand. We are at a crossroads. One road leads to Inday Sara, the other road leads to Marcos. Kung si Marcos is able to consolidate political power, yari tayong lahat. I-push nila yung constitutional amendment. Tulad na ng sinabi ni Amy Marcos, nagbabalak sila na i-extend ng 3 taon si Marcos Jr. And then, diba, sinabi ni Tito Soto, hindi yan yung pinag-usapan namin. Ang gusto ko, i-extend yung, ibaba yung age of qualification for president and senators. Kahit whichever, talo tayo. Kasi kung i-extend si Marcos ng 3 taon, talo tayo. Kung ibaba yung age of qualification for president and senators, talo tayo si Sandro Marcos. si Andoy Marcos na ang presidente next in line. Nawa na political dynasty bill nga ingon nga i-include sa State of the Nation address ni Marcos karong July. Pine-checkmate tayo nitong administrasyon na to. At tulad na sabi ni Baste, walang achievement itong administrasyon ni Mayor Baste. Walang achievement itong Wala administrasyon na to. Meron yatang achievement. Ang achievement unang-una, meron yatang achievement, sir. Ang unang-unang achievement, going after the political opponent, especially si Sara Duterte, eliminating political opposition. Si Sara Duterte yan. Pangalawa, intimidating and harassing critics. Pinagkakasuhan sa mga defensor at sino-sino pa iba dyan. Sila Marcoleta, kinakasuhan. Pangatlo, rehabilitating drug-linked personalities. Yung mayor na naling sa drugs, naging USEC ng DILG. Yes, si Kuat taga Iloilo. Saan ka makakakita ng, well, anyway, that's an achievement para sa sarili niyang purpose. Kani grabe ang politika karon Attorney Glenn. Because of Inday Sara, Vice President, grabe ang politika. What happened to the economy? Sa inyong tanaw diya, on the other side? Alam mo yung ekonomiya natin. Actually, at the start Region of the year, 8 in particular, sir, daghan man mong pagkaon dida. Kami din Region 7, hate kayo. I'm looking at the broader economy. I'm looking at the national economy. Yeah, kana, national. At the start of the year, in 2025, at the end of 2025, 2026, going to 2026, the Philippines was still at the second fastest growing economy after Vietnam. Talong-talo lang nga tayo ng Vietnam. After Vietnam, ay yung pangalawang fastest. After the first quarter, na bumagsak tayo to 2.8%, we're number 4. Sus. Mas mabilis na lang tayo sa Thailand. And Thailand is already stagnating at 1 to 2%. Andyan lang sila sa 1% to 2%. That's good para ma-overtake natin yung Thailand. O kung tumutubo tayo ng 5 to 6% per year, at si Thailand, 1 to 2%, in a short time, ma-overtake natin yung economy ng Thailand, which is the second largest in ASEAN after Indonesia. So, tingnan mo, ito gusto kong i-point out ulit, sir. Panahon ng tatay nitong hayop na Marcos na to. Yung Marcos 1, ito Marcos 2. Yung Marcos Sr., tingnan ninyo, in the 1960s, the Philippines was the second highest. Oh, yes, correct.
Tinuod. After Japan. Ito ha. Pangalawa tayo, after Japan, in GDP per capita, yung economy natin, matatag, tumutubo. Malayo pa yung South Korea na yan. Malayo pa yung Malaysia, Singapore, everybody else. Number 2 tayo after Japan. Pero na nagsimula yung termino ng tatay nitong hayop na tong Marcos na to, doon nagsimulang mag-stride ang ekonomiya natin. Ngayon, nasa na ba tayo? Kulilat pa tayo sa Vietnam. Noong 1970, ang Vietnam, mga refugees yan. Tandaan yun, di ba? Bataan Refugee Processing Center. Sa Palawan, meron. Ngayon, nasaan yung Vietnam? Even ang kuan sir, ang Vietnam, because ang mga tuiga gubat pa na sila, so devastated kayo ang maong nasod, pero karon tinatang layuan nila eh. 10 years, 20 years na overtake tayo ng Vietnam. Actually, ang pinakamalaking ekonomiya sa Southeast Asia is Indonesia, then Thailand. Pangatlo tayo dati Pilipinas. Tayo pang-apat na lang tayo, pangatlo na si Vietnam, panglima si Malaysia in terms of size. Ang giingon din sir, usas mga economic driver daw sa Pilipinas, ang turismo. Pero sir, akong question, sa mga tourism secretaries, ang ayan ba, nga, ang imong ibaligya sa mga turista, international, kanang mga foreign, kanang imong nao nga, imong ibutang sa mga lugar, diin ang mga turista makakita nimong ikaw mo'y tourism secretary. I'm referring to former Secretary Cristina Prasco. Yeah. Actually, yung tourism natin is just about 2% of our gross economy. Our national economy. 2% lang yan. Hindi tulad ng Thailand na pumapalo sa around 10% yata, 8 to 10%. Mas dako sila yung kayo. Pero sir, posibleng makaya na to tupungan. Thailand has 34 million visitors last year. Tayo 6 million lang. So tingnan mo yung difference. Layo Grabe. 34 million sila. Si Malaysia is 30 plus million. Na-overtake yata ni Malaysia si Thailand last year. Vietnam is almost 27 or 28. 28 sila gid sir. The latest atong akong basahan nga article na 28. Indonesia is nasa 12 million or 18 million. Tayo yung pinakakulay at 6 million. Ita. Di tingali ganahan sa naong sa kuan kanang tourism secretary nga may malig. Attorney Glenn, ako last nga mga topic nimo sir kay palagsara kung kuan nimo kay most of your time antos abroad. Now, unsay mahitabo in the coming July pa man karon preparation kay break do na may work break naman sila karong first week of June ang session sa Congress. Now, unsa may mahitabo while naka-break ang ilang session, pwede pa silang mag-committee hearing gihapon. Unsay inyong doon na ba mo'y panagtagbo sa karon, I think ingno na tong temporary majority nga ang Senate Blue Ribbon Committee headed by Senadora Pia Cayetano makahiring pa ni sa flood control? I think they can conduct hearings even if Congress is not interested. Pero yung sa impeachment, well, they have to follow the process. Kailangan mong i-summons, mag-summons. Yes. There's a specific 10 days, no? Diba? Calendar. Then, of course, the prosecution. Patubag-tubagon pa man. The prosecutors of Marcos. Ay, karuhin natin kay Marcos naman yung mga tutak yan wala 5 days to reply. And then, of course, pre-trial. So, yung pre-trial, doon yun yung Marking evidence. Yes. Yung pre-trial, actually, ang essence ng pre-trial is pag-uusapan natin alin yung mga points na hindi or issues na hindi na kailangan patunayan. Alin i-admit mo, anong i-deny mo. Of course, i-deny ko lahat. Wala ko i-admit. You have to prove everything. So, unsa may mahitabo, sir? Ang amo lang yung concern, dire, kami sa Region 7, kamo Region 8, ikaw on the other side nga kuan tibuok nasod og tibuok kalibutan ang imong mga balita nga among makabot diri. Sir, unsa man mahitabo asa og ikay mo'y pangutan-on asa most priority nga kanang buaya or kanang grupo sa bangag ba nga imong ipa-imbestigar on the katong flood control anomaly. Kinsa man sir?
kami din na among priority. I don't know kung sa imo na ba. Ako, sir, kung ang priority ko, si Marcos. Kasi yun yung mastermind eh. But doon na siya immunity from suit, sir. How about sa iyong mga bata-bata? Yun nga, after ng kanyang termino, matatapos naman yung kanyang termino ng in 2 years time. Yeah, in 2 years time. Matatapos na. Kaya nga, sir, mga kababayan, it is imperative para sa atin to rally behind Inday Sara. But sir, we need result karong mga panahon na we need result kantong mga nasabod nga mga congressman or nakamalita og pila ka truck nga minalitang kwarta mo'y among gustong maimbestigar karong panahon na or makasuhan na. For the time being, wala tayong magagawa because kontrolado ni Marcos yung Kongreso. Paita. In a way, kontrolado niya yung Senado. For as long as Marcos is in power, we cannot do anything. That's why we have to rally behind Inday Sara to make sure na mawala si Marcos, makaraupo si Inday, and we will get justice for sa kanilang krimen na ginawa. For as long as si Marcos nasa power, ito yung interest natin, bawat isa sa atin. Correct. For as long as si Marcos nasa kapangyarihan, kontrolado niya yung Kongreso, kontrolado niya yung Senado, walang nangyayari. Tingnan din nyo, nag-promise siya na may mga makukulong na mga congressman noong December pa. Hanggang ngayon, walang nakulong. Eh kung may makulong man, yung mga kaalyado ni Inday. Paita. Hindi yung mga kaalyado niya. Sir, ang amo lele, kita ba even ikaw magbubuhis at the same time. Kitang magbubuhis. Mura ta magsige tagbuhis, even ang among mga sweldo, kuha ang mga withholding taxes. Mura may og di man may kalikay ana. Ikaw di ka kalikay. Pero sir, og magsige tagbuhis, mura man tag sige finance ang mga kawatan nga subos may balauranan. Actually, yan ang nangyayari. Binubuhay natin sila. ang kanilang mamumuhay ay sobrang maranya. At when you compare it, ito lang mga kababayan, kung nandiyan kayo sa probinsya, tingnan ninyo, i-compare niyo yung bahay nila at bahay ninyo. Yung mansion nila at yung barong-barong ninyo. At sino ang nag-maintain ng kanilang mansion? Kayo. Every time bumili kayo, Lucky Me Pancit Canton, may tax yan, BET. Every time bumili kayo ng soft drinks, Mountain Dew, Coca-Cola, whatever, mas malaki yung tax doon, yung sin tax. Bisag kamunggay sir og mga utanon, doon ay buhis. Pinanaktaw ng congressman para makapagpatayo ng kanyang mansion. Tingnan ninyo yung sasakyan ninyo. Ano ba yung sasakyan na karamihan ng yung default nga na trabaho ng Pilipino is tricycle driver eh. Pedicat driver. O, tricycle, pedicat. Tingnan nyo sa kanila, Lamborghini. O, BMW, Mercedes-Benz. Tiya. So you see how unfair it is, grossly unfair, na lahat ng karamihan ng 115 million Filipinos at toiling everyday, bumabayad ng buwis, ninanakaw nila para ma-maintain yung kanilang maranyang buhay. Ita. Sir, in some other time, sir, daghan kong questions pag yun mo. This questions related or gikan po ni sa mga tikpaminaw to, labi na yun sa abroad nga, nagtanaw na to, or mo review sa atong live streaming, but in some other time, Attorney Glenn, hopefully di kapulaan sa among mga pangutana kay ang imong mga tubag boy makatagbawan sa among mga tigpaminaw og mga Filipinos nga tuwa sa laing nasod na namati og mutanaw sa among interview dihan nimo. Attorney Glenn, salamat kay sa time. Sir, thank you for having me in your program again. Until next time. Sige sir, text mo lang ako. I'll make time. Sige sir, amping ka nun Thank you sir. Keep safe. Si former Biliran Congressman Attorney Glenn Song, moto usas mga gingong freedom fighter. Pero mo lang gina pagkadugaya pa ni Tambalosos og bangag mga preso day.